somebody like me. this is a review of bloom ending uh fourth quarter of 2023 nasa gambling or gaming sector na malalakas sila ngayon diba? or malalakas sila last year langang uh, very profitable sila last year ang tanong may na ba to ng uh, malalaking dividends and attractive pa kaya di ba yung anyang uh, valuation so i'm going to take a look at the current fundamentals ng company na to and see at what price should I that can give me that desired 10% year over year capital appreciation for the next few years this free content is brought to you by the sponsors of my channel in patreon and youtube be a sponsor get access to exclusive perks including my are using my personal stock research tool and access to my personal dividend retirement portfolio with monthly discussion so stock to cover for today is a bloomberry resorts corporation So, syempre, ito yung kanyang uh, number one asset, the Soler Resort Entertainment City na located uh, Metro Manila, Philippines. And of course, meron din silang uh, Jeju Sun Hotel and Casino. Pero, nung uli kong tinignan yung anilang uh, press release, eh, parang hindi ganun kalaki yung ano, uh, contribution nito sa overall performance ng uh, Bloom na sa ano siya, uh, Republic of uh, Korea. Okay. So, 5-minute drive of the Jeju International Airport and 30 minutes away from Jeju's most visited tourist attractions. So, may tendency pala itong bloom, di ba? Na mag-expand siya sa ibang bansa. Okay, kasi razon ulit to, eh. Eh, rason parang hilig nito lagi mag-expand, di ba, sa international market. And syempre, ito yung paparating niya, di ba, the Solar North, which is anticipated to open a uh, first quarter of 2024. Actually, medyo naurong ata, di ba? parang second quarter of 2024 ata yung opening niya. Anyways, once na nag-open to, di ba? Malaki laki. Paso <laughs> ah, nga lang, casino ulit yan ah, di ba? So, additional or huge, uh, or potential na huge growth driver ulit ni Bloom to once na nag-operate. Kaya medyo, ang <laughs> nakanda rin tingnan, erong si Bloom. So here are the company disclosures na since January eh wala namang parang material uh, information na dinisclose. So uh dito na muna ho oh, which is na discuss ko na rin to. So yung kanyang profit no 85% year over year 9.5 billion. Tapos may mag-open pa siya na additional growth driver for 2024 ba magtuloy-tuloy pa 'di ba yung uh, growth nito So gross gaming revenues 16% higher consolidated revenues 24% higher EBITDA 35% higher consolidated income 85% higher Ngayon ito lang yung ano uh, take note dito is that baka uh, magstart na to, mag magslow down kasi affected to ng pandemic so nanggaling sila sa mababang base. So yung ngayong fourth quarter of 2023, di ba? Revenue is growing 3% year over year. EBITDA uh, decrease 0.3% year over year so baka nag-slow na siya, okay? And net income 11% higher uh, year over year or I should say uh, same quarter, okay? And actually, yung kanyang GGR sa Soler, which is yung uh, growth driver niya talaga, is lower. 6% year on year. So, it seems like baka nagkaroon na nga ng uh, slowdown. Baka after niya pantayan, di ba, yung pinanggalingan niya dati pre-COVID, eh baka hanggang dun naman lang talaga muna siya. Di ba? Kailangan pa niya ng additional uh, growth driver or some uh, adjustment para uh umangat ulit okay so ito yung sinabi nila uh, we have high hopes for 2024 kasi uh, the construction of Soler North is almost complete and we plan to launch it in May di ba second quarter yan so siguro yung uh, impact niyan would be marerealize at uh, third and uh, fourth quarter so ito yung ano niya di ba Soler uh, Korea uh, GGR 31 million so <laughs> mababa lang contribution niya when it comes to gaming pero is a reversal from the 8.5 million na loss noong uh, 2022 so ang malakas pala doon sa Solar Korea niya is yung anyang uh, non-gaming revenue which is uh, 357 million okay na nanggaling sa 48 million noong 22. So, most definitely parang hotel lang siguro, okay? Di ba? Yung nagda-drive ng growth doon. And before I start, di ba? Meron akong analysis kay Bloom. And, uh, di, di ko gano'n ito in-analyze kasi. Di ko naman ito hawak. And, actually, nung in-analyze ko kasi ito, di ba? Hindi na ng dividend. And, medyo fairly valued na, I think. Kailangan mong mag-project ng aggressive na growth rate para masabi mong may upside siya. So, babalikan ko lang yung analysis ko sa kanya noong 4 uh, fourth quarter of uh, 2022. Which is eto, okay? And during this time, uh, I think dalawang projection yung ginawa ko sa kanya. Yung una is yung uh, conservative, which is Uh, conservative and mag-grow siya 17% year over year for the next 5 years, uh, fairly valued na lang siya. And bargain price ko, uh, kapag on a conservative assumption, o oh, is uh, only 4.47. So, nag-trade siya during that time, 9 pesos. I think, nag-trade siya ngayon around uh, 11 pesos na, di ba? And then, ito yung aking ano, uh, non-conservative na assumption. So, unyari, uh, mag-grow siya ng uh, almost flat for the next coming year which parang ganoon nga yung nangyari, di ba uh, 11.21, okay? Yung fair value. And then, using an aggressive growth rate with uh, aggressive multiples, uh, 20 pesos. Baka siguro pag in nila yung ano nila, uh, yung Solar North, and maging ano rin yon Major growth driver niya rin. And, machieve niya yan, 17%. Uh, year over year, for the next 5 years, possible, bumalik siya 20. Pero, on its current state, parang uh, nag down siya eh. Di ba? nag flat, -flat. So, yung uh, 17, I think, uh, speculation kung magmamaterialize yung anyang uh, solar north. And then... Uh, bargain price on an aggressive multiples at assumption at 10.7. So parang ano lang talaga siya, uh, fairly valued, di ba, during that time, a little bit of upside. So fast forward today, di ba? Yung inalis ko yung company nasa 9 siya, 9 pesos. Eh may lumabas nga doon, di ba, kapag medyo flatish siya, around one uh, 1% na growth rate. 11.21 which is uh, actually nandyan siya ngayon ah uh, medyo malabit dyan. So, here's my growth overview for uh, Bloom. Ayan, oh, so, medyo napantay na niya yung anyang, ano pre-COVID. In fact, uh, medyo oh, mas malaki lang, okay? 46 naging 47. In terms of net income, parang, ayan, pinantayan niya na rin. Cash flows, uh, pinantayan niya na rin, di ba? Yung anyang 2019. Malayong cash niya, okay? Aggressive ba ito magka fix. Maybe because of that, ano, Solar north na baka in the coming quarters uh, magpa-positive na to in its uh, free cash flow. Di ba? Kasi nga uh, patapos na daw yung construction nun eh. So, bad liquidity in the short term and ganoon din sa long term. So, yung laki pala ng utang na di ba? So, I think kailangan ba nito mag-generate ng uh, more cash flows, di ba? In the coming years. Pwede niyang tapyasan. Meron siyang malaking ano eh. Di ba? 40 billion. Or baka yan yung proceed na Inutang niya recently. Na later on gagamitin niya rin yan. Shares outstanding. Umaangat no? 11.4. So medyo may uh, share delusion na nangyayari. Debt to EBITDA. I think malaki. Ilan to? So, around 5 yung anyang uh, leverage right now. So, malaki. Ayan, malaki kasi utang niya eh. Pero, kung nagmaterialize naman, di ba, yung anyang Solar North talaga and continues na mag-grow yung anyang existing asset, ba this year ay eh, bumaba pa to. Kasi nanggaling din to sa talagang ano eh, 2019. So, nanggaling siya sa 3.5 noong 2019. Possible na ano, bumaba ulit to, okay, this year. So, here's my checklist for this uh, company. So, cash flow growth, negative, uh, bad liquidity, short term, long term, ROIC 7.1, and quarterly, performance mas eh, no, nag -slow down na siya, okay? Net income niya is uh, pababa din, cash flows, uh, medyo goods pa, and how come na, ano, no, Ay, hindi maganda fourth quarter niya, di ba, that Diyan madaming uh, manunukal. So, namimigay ng dividend dati, uh, 2.74 billion. Uh, what if, uh, biglang ano, ibalik niya ulit yan. So, 130, mukhang ang uh, malit na lang yield na ito, ah, di ba? Maski ibalik niya yun, Red by 130. So, 2% yield. Uh, malit lang, okay? And I think, Uh, medyo mahirapan pa tong magtas ng dividend because of the amount of uh, debt na meron siya and high leverage. So, possible siyang magbigay pero I don't expect na malagi-lagi ka agad. okay? And considering na parang medyo nag na siya or nag-slow down. So, now dun na sa fair valuation ko for this uh, company. So, on an annualized basis, nag-grow siya uh, mid-single digit, no? 4.6%. If maging ganyan yung kanyang growth for the next 5 years, 12.37 pesos, parang kukunti na lang upside, ah. di ba? Dito na lang. Pipitikin na lang siya ng kapinanggot. Actually, yan siya malapit nag -tap. recently. On a quarterly basis nag-slow down siya no what if a uh, continue siyang mag-slow 'Di ba? For the next uh, quarters until siguro mag-open yung anyang ano Solar North. So what if magdecline siya? Pero I doubt na magdecline ito, 'di ba? After 5 years eh malaking growth driver 'di ba yung uh, paparating. Pero what if mag-correct muna siya? around uh, 8.98. So, babalik pa siya ulit, di ba, dito. Actually, binalikan na niya. Baka hindi na niya balikan ulit. Ngayon, on na flat growth basis, ito yung parang sa ko bargain price. And parang ganyan din siya recently. Ang fair value ko na lang sa niya is at uh, 10.6 pesos. So, 10 pesos. Babalik siya ulit siya rito. So I think magandang silipin to sa kanyang ano, uh, first quarter at uh, second quarter. Para doon makita kung talagang uh, nagslowdown nag-slow na siya, di ba? Kung hindi niya mabit yung kanyang first and second quarter last year, aba. Talagang uh, magslowdown mag-slow na muna to. Pero interesting to third quarter, fourth quarter kasi makikita kung ano, di ba? Gagana yung kanyang bagong asset. Ah, uh, da Soler Resort North na pagtitingnan mo sa picture, parang malaki-laki, eh. 'di ba? Parang malaki-laki, uh, parang mas malaki pa nga ito 'yung dito, eh. Baka biglang uh, madoble, 'di ba, 'yung uh, output, 'di ba, 'yung profit nito kung sakali. So, maganda 'tong uh, bantayan uh, this year because of this uh, new asset. And makita niyo, uh, resilient siya, malakas siyang mag-turn around. 'di ba? Napektuhan ng COVID. Lag <laughs> negative pa nga dati. Pero mabilis siyang naka-turn around. And with the addition of a new asset, baka mag-drive yan na additional growth sa company na to. In the years and a uh, leader to, 'di ba, sa gaming industry. Kapag ito nag-slow down, eh baka expected ko yung mga mas maliliit na nasa gaming sector. Mag-slow down din sila, 'di ba? So for now, I think hindi ba siya ganoon ka-attractive in terms of uh, valuation. Uh, dividends, I think possible naman siya mag pero I think hindi magiging ganoon kalaki. So siguro, uh, babalikan ko to uh, third or fourth quarter, di ba, ng 2024 to see kung nagmamaterialize, di ba, yung anyang, ano, uh, Solar Resort North. Ang maganda dito kapag kunyari, uh, nag-slow down siya first and second, bad sentiment, di ba? Mag-correct muna siya. Pabalik <laughs> muna siya rito. Around 9 uh, or even lower. And then, di ba? Bigla niyang in-open yung kanyang solar north. Maybe nandun yung uh, magandang-gandang buwelo. Okay? Anyways, uh, that's it for today's uh, video. Thank you. Bye-bye. Like, subscribe.